Alam mo, Nori, Tuti, nakakalungkot na balita, no, sa kabila nga ng matapos pagpiesta sa social media, ay namatay na itong isa dun sa dalawang ostrich na nag-viral sa social media. Kasi matapos sila makawala sa loob ng isang subdivision sa Quezon City, Camaquilan. Ayon kay DENR spokesperson Undersecretary Benny Antiporda, namatay dahil sa stress itong nabanggit na ostrich. Inibati na rin sa report na ipinadala sa kanila na may-ari nito na kinilalang si Jonathan Cruz. Sa kabila nito ay sinabi ni Undersecretary Antiporda na ipapatawag pa rin nila sa Lunes itong may-ari ng ostrich upang pagpaliwanagin sa nabanggit na insidente. Gusto rin nila na makakuha ng sapat na ebidensya kung saan inilibing o unasaan itong mga labi ng nabanggit na ostrich ito upang mapatunayan na namatay talaga ito. Samantala, lumalabas naman sa initial investigation ng DENR batay sa travel permit na ipinaresenta sa kanila na may-ari na ostrich galing ito ng Misamis at dadalhin sana sa Nueva Ecija. Pero pinagtataka ng ahensya kung bakit ito napunta at inaalagaan dito sa Quezon City. Naka-address din itong ostrich sa Barangay Balingasa sa Quezon City pero natagpo ang pag-alagala ito sa may bahagi ng Mapayapa Village. Samantala, voluntaryo namang i-turn over na may-ari ang isa pang ostrich sa DNR ay, na ngayon ay nasa rescue center na ng Biodiversity Management Bureau ng nabanggit na ahensya. Sinabi ni Yusek Antiporda na iimbestiga nila ang insidente at pananagutin ang sinuman sakaling mapatunayan na may pagkukulang kaugnay na rin nga dito sa pagkawala at hindi sa umunay pagkamatay nitong naturang ostrich. Ang inyong kapuso, Luisito Santos ng GMA Super Radio DGWB. Walang iwanan!